Kung titignan ho natin, etong mga nangyayari, nakakabuys manod manood ng uh, TV news except for PTV. You don't have any problem with PTV. Oh, okay, ito na english Dick Gordon, sorry. Lagyan mo nga ako ng penalty box dito sa tuwing ako naging next 500 para magkusa ako na magtagalog. Okay? Alam nyo, okay, FYI, kasamaan na kasama ni P. Duterte si Gordon sa Israel. Okay. Kasama? Okay. So, okay, wag na natin banggitin kasama siya pala. Hindi niya rin na mapapakinggan, Baka magalit sa atin si Bossing. Sino si Bossing? Eh, sino pa? Yung idol nating lahat, yung bida, si President Digong. Sino yung kontrabida? Eh, siyempre, nag, nag, pa sa, sa Senado. Ay, lumabas eto hong bagay na nakikita ho natin ngayon. Epekto lang huto na mga hakbang, aksyon, na mga nakaraang politiko. Si Trillanes, ho kasi, parang ambilis makakuha ng amnestia. Ang amnestia, pinagkakalobo sa mga grupong ng individual sa pamamagitan ng isang hakbang, or aksyon, or desisyon. o pang nag ho, nang sa ehekutibo ang Pangulo. Linawin ho natin. Pag nagbigay ho ng amnestia, may mga kondisyones ho yan. Yan ay aayunan lang ng sinasabing kongreso. At ang kongreso, hindi kay na kailangan kulin yung sinasabing eh, consent or kay uh, uh eh, pang consent. Ang consent ho sa salitang Ingles, what's consent sa salitang? Can, can you give me something? The word kanahihirapan tuloy ako. Nang permiso ikinakailan e pag-aayon lamang ng sinasabing kongreso. Inayunan ho ng kongreso ang pagbigay ho ng amnestyya dito ho sa kay Trillanes noong mga panahon yun no, si President Noy liberal nandoon at lahat ho na mga nasa kongreso noon ay mga liberal. Bakit ho binigyan ng amnestyya itong tao na to? Although kinakailangan mabigyan ng amnestyya yung mga iba ho na nag uh, nag, nag uh, eh, sila nagkudeta. Yun ho mga ibang magdalo, pero nagbago ho karamihan sa kanila. Linawin ho natin, si Jerry Gambala, naging kristyano, nakita yung sinasabing buong may kapal, at nakita niyang saysay -say, niyang kanyang pananatili sa mundong ito nung siya'y nakulong. Abay yung testimony ho ni Jerry Gambala, being a Christian, I heard yung iba naman, maga, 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 talagang mababagsik na realize nila na ah, ganito na lang ba ako? Ito ba yung identidad ko? Ito ba yung saysay ng aking pananatili sa mundo? Babaguhin ko yung sinasabing bansa? Changing everything. Change the world? Baguhin mong mundo? Bago natin baguhin ang mundo, baguhin muna natin sarili natin. So may mga bagay na kuminsan. Bago mga baguhin sarili mo, tumingin ka muna sino ang Diyos mo. So ngayon, iyon hong saysay ng isang individual bago mo baguhin, ang sino man dapat mabaguhin, you have to change yourself first. Marami hong natauhan. Bakit namin ginagawa to? Istorya ho to ng ibang mga nagsama ho doon sa mutiny or call it, could it, ah. Si Trillanes lang ho walang pagsisisi. Kung inyong i-review ang kanya mga sinasabi, hindi ho siya umaako ng pagkakamali dahil ang kanilang ginawa ay eh, the usual daw na gagawin ng mga sundalo sa kanilang paninindigan na kasi doon panahon daw ni Arroyo na gusto lang itilapon, eh hindi raw sila nagsisisi dahil yun ay parang sa salita, hanapin nyo ito ah, si Trillanes sabi nagsasabi, hindi ho si ben Tulfo. and I stand here to tell you this, eto na naman, nag-English na naman, 500, okay, 1,000 na. Eto ngayon, nandito ako, para sabihin sa'yo, galing ho sa bibig ni Trilliling tring aling aling ding si Tonyo si Trillanes na yun daw gawain nila noon ay gawain ng mga sundalong may ipinaglalaban sa makatuwid sabi niya eh nagbago na sila nagsisisi ba sila eh walang pagsisisi dahil mismo sinabi nila ang kanilang ginawa eh parang kumbaga gawain ng mga sundalo excuse me bossing Kinakailaman dagukan kita Trillanes hindi gawain ng mga sundalong mag-alsa ng kapareho niyan. Pag gumawa ka you're crossing the line. Tumawid ka na sa linyang kinakailangan, abay may kaparusahan. Anong parusa diyan? Parusang militar, parusang sibilyan. Ay eh, meron tayong mga batas katapat dyan. Bagay na isang illegal, linawin ho natin. Hindi ho umamin. Hindi ho niya sinasabi, kami ho'y nagsisisi at kami ho'y nakita namin sa aming adventurism, sa aming mga wala lang kaming magawa, eh siguro idealismo namin na medyo misguided yung aming pagtingin sa gobyerno na parang nilagay namin sa kamay namin para baguhin ang gobyerno. Itilapon ang gobyerno, kami yung mag-uumpisa, kami yung starter para sumunod ang lahat para naman matanggal sa pwesto, yung nasa itaas. Yun ho yung ginawa nitong mga sitrolyanos at yung mga et al. Yung iba nung makulong, nakita ko lang sarili na lang na sila yung makulong, naturalmente, nagbabasa. Anong binabasa? Depende sa librong binabasa. Si Trillanes, ang binabasa niya, paano mambuysit at yung art of pambubuysit. Sa larangan ng pambubuysit, eto yung sinasabing mga taktika, strategiya. Yun ang binabasa ni Trillanes. Kaya kaya kita mo nag-level up yung papano mambuisit at estilo ng pambubuisit, estratehiya ng pambubuisit, taktika ng pambubuisit, pang-iinis. Yun ho. Yung iba, alam niyo ba kung anong binabasa? Ang binasa? Biblia. Yung ano iba? Nabibisita ng mga evangelist sa iba-ibang uh, relihiyon at sila ho'y nakinig na tauhan. Si Trillanes, na sa sulok, nagbabasa, papano mambuisit, ang galing, sa larangan ng pambubuisit at pag-iinis. Basa si Italianis ang basa. Habang yung iba doon, evangelism, Bible study, si Italianis na sa sulok. Basa ng basa, pambubuisit. Kutusan ko pa yan eh. Okay, ganun. So, kaya kita nyo, noong sila'y binigyan, yung iba kasi karapat dapat bigyan ng anestiya. At nagsasabi, yun yung iba nagbigay ng testimonya ng kanilang kanilang mga ginawa at sinabi nila bago natin baguhin ang mundo. Si Jerry Gambala, testimony ho to, Ano? Ito ho yung talagang totoong lalaban ng patay. Hindi ka pareho ng Trillana. Si isang putok pa lang, si Mario Utot lang ng kasamahan niya. Surrender agad eh. <laughs> Kita niya? Ano sinabi ni Jerry Gambala? And I know this guy because he's a Christian. Okay, alam mo sinabi? Doon niya nakita bago mo babaguhin ang mundo na iyong ginagalawan, tumingin ka muna kung anong papel mo sa mundong ito, sinong Diyos mo, eh, doon ho na-realize ng iba. At maraming iba na linawan. Si Trillanes, hindi. Hanggang ngayon nakita nyo, kasi si Pinoy, si Panot. Si Panot ginamit na pakawala itong si Trillanes. Si Panot ginamit niya na kung paano buisitin si Gloria Nabuisit ng husto si Panot, politika huto. Kaya kayo mga liberal, sorry, ang sasabihin ko sa inyo, Nadali nga doon sa sinasabing uh, uh, Hacienda Luisita. Sobrang buisit nitong si Pinoy kay Gloria. Talagang eh, ginipit si Gloria at panggigipit kay Gloria, ininsulto si Gloria, binigyan ng amnestia si Trillanes et al. Yung taong binigyan ng amnesty, pumerma ng papel. Na para bang, nagsisi na ako ah! Pumerma na ako ah. Inako kung pagkakamali ko eh. Inako namin Nang tinanong, nagsisisi ka ba? Tama bang ginawa mo? Eh, the usual. Alam niyo mga sundalo kami, eh, yung mga ginagawa ng sundalo, pag aalis na ng ganon, ibuisit eh, ka palang kolo tadya kang kita sa lalamunan, sapatusin kita, alingan ng dandalili. Alam mo, Trillanes, mawala ka lang sa Senado, u maalis ka lang pagkasi, taga mo sa boto, pag nagkita ta, imumudmud ko yung mukha mo sa simento. Sasabihin ko, ah, ganun ka pala, siga ka, Marami yung nagsasabing, ay hey. Sir Ben, pwede naman pag-usapan. marunong maruno naman makiusap. Desente naman ako. May talino naman ako eh. Sa larangan ng kung sinasabing katal... Hindi naman ako salat eh. Pero kung minsan yung tao, kinakailangan mo salitain mo ang Ang lingwahe ko, mas masahol do sa lingwahe nitong manduduro, mambubuli si Trillanes. No love lost for you, guy. So ngayon, nandyan ka, natikman mo. Mm na bubuyset. Ngayon, binubuyset ka rin ni Robin Padilla. Ano siya nabi ni Robin Padilla? Huwag ka magtago sa palda ni, ni Rice. Ay, ni Risa, on time. Hindi, eh, hindi, palda pala ng... Ni, palda ni, ng, ng, ng Senado. Na huwag ka magtago sa karusunsilyo ni Drillon. Masyadong bare, big size yun. ka na lang, magpakalalaki ka, Trililing. Lumabas ka dyan, pakita mo na ikay lalaki, huwag ka nang sumuko, siguro ah, ang ka sa iyong pinaglalaban, hindi yung yan talaga. Kahul. Nakikita ba kayo ng asong tahul ang tahul, pati yung mga sasakyan, kulang pati yung mga gulong na sasakyan, kakagati niya? Pero nung bumaba yung sasakyan, si Ben Tulfo, may hawak na dos por dos, takbo yung aso sa loob ng sinasabing bahay na may gate, doon siya kahol ng kahol. tapos kahol pa rin siya ng kahol. Alam niya kasi, hindi siya hahatawi ng tubo sa loob ng bahay ng kanyang amo. Sino ang amo niya? Well, liberal, pero uh, sa loob ng pamamahay niya, pumasok ka sa maling bahay. Ang mga senador, hindi nagsasalita, pero buisit sao Gusto ng mga senador, Trillanes, ganito na lang. Abay, read between lines na lang, Trillanes. Look me in my eyes and read my lips. Sige, mag-i-English muna tayo. Sige, babayad ako na ng naladaan. Let Look me in the eye, and I'll say it to my face. And I'll say it to your face. Man, listen carefully. Nahihiya silang sabihin sa iyo, lumabas ka na lang. Nahihiya silang sabihin sa iyo kasi kabaru mo sila eh. Bilang respeto, parliamentary courtesy ang tawag niyan. Courtesy na mga senador sa iyo. Iba diyan, hindi nagsasalita. Kumbaga sa lumabas ka na lang ka, buisit ka eh. Yung iba diyan, ay disente sa sabihin, okay, hanggat nandito ka sa Senado, meron kang immunity sa loob ng Senado. Would somebody please kalag ka rin palabas ng Senado yan para makuha, arestuhin agad? Kasi pag nasa loob yan, hindi pwedeng arestuhin. Oh, sino sa inyo, oh, bigyan mo nga ako pitaka ko, oh, 10,000 dyan sa loob ng Senado, kalad ka rin yung palabas sa si Trillanes para maaresto. End of story. <laughs> Boss analysis lang huto with entertainment value anyway we're just you know giving opinions this time hindi ako nag-analisa but i i i, I ginagawa ako i weave ho yung mga kaganaan. <laughs>